Lubos ang pasasalamat ng residenteng si Yasser Idarus na isang kanyang pamilya sa mabibigyan ng libreng pabahay ng lokal na pamahalaan ng Lamitan City, Basilan Province sa tulong ng National Housing Authority. Isa lang ang pamilya ni Yasser sa mga benepisyaryo ng Indigenous People's Housing dito sa Barangay Kulay Bato. Ayon kay Yasser, nagkaroon na sila ng desente at komportabling bahay. Komportable na po na masaya na kami na nabigyan kami ng pabahay. Wala po yung salamat po kami. Ang isang ektaryang loteng kinatitirikan ng mga IP houses ay donasyon mula sa lokal na pamahalaan ng Lamitan. Nasa 100 housing units ang ibinigay ng lokal na pamahalaan sa mga benepisyaryong residente dito sa Barangay Kulay Bato, kaya nagpapasalamat ang mga nakatanggap mula sa proyektong ito ng LGU. Ang pabahay ay para sa mga katutubong badyaw ng nasabing barangay. Ayon sa mga benepisyaryo ng IP Housing Project na ito ay malaking tulong para sa kanilang pamilya ang biyaya ng gobyerno para sa kanila. Nakaramihan ay pangingisda ang hanap buhay. Taga-rito lahat yan. Tapos yung iba, yung natamaan sa area, yung bahay nila, papalitan. Yung bahay nila, gigibain. Tapos bigyan siya dito. Bigyan siya ng housing dito. Maraming salamat dahil yun noon yung kabahayan namin dito, aligi namin, kawayan lang. Ngayon simentado na, medyo compact na po siya. May stable na po yung tirahan namin. Una nang naibigay sa mga benepisyaryo ang 50 units na bahay noong Enero nitong taon. Samantala noong nakaraang Setyembre nitong taon naman, itinurn over ang natitirang 50 units. Bawat unit nagkakahalaga ng nasa 120,000 pesos. Mula sa Lamitan City, Basilan, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!